EDSA, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA, Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi, Metro and Mega Manila! Ang ulat mo na ni mga amigat na mo ang manuan ganap ng alat yenit na uno. Kamusta po mga kabisyo? Sana okay pa sa alright ang inyong pakiramdam ngayon? Well, of course, siyempre, wini-wish naman natin na maging okay ang lahat. Sino ba ang nasa tamang pag-iisip na mag-wish na hindi okay ang lahat? Ayan, at siyempre, shout out sa lahat ng mga kabisyo nating mga driver. Mga sirs, maraming salamat mga angkol sa inyong walang humpay at walang sawang pagsuporta for making 90.7 Love Radio nagiging number 1 sa lahat ng mga sasakyan. Wow! Thank you! Oy, eto nga, Duday, maraming nakakamiss sa iyong pagbati. Sige, Duday, batiin mo na sila, Duday! Pasok! Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Binabati ko lang po si Uncle Vincent Montero. Magandang gabi po na nakikinig daw ngayon sa dito sa Lab Radio sa mga taga Balibago, Santa Rosa. Si Toto Paglimitan, nagapanday daw po. Teka lang, ang nakikita ko po kasi na profile picture ni Uncle Vincent Montero, manok. Siguro sa bungero to. Hoy! Duday, hindi porke may manok na profile picture sa bungero. Ang bihira naman, oh. Hayaan mo na, huwag mo nang pakialaman yung mga profile picture dyan. Oo, ha? Hayaan mo na. Oy, batiin na lang natin yung mga nakikinig sa atin ngayon. Sige, sino pa ba yung babatiin mo dyan, Duday? Eto po, babatiin ko na lang po si Uncle Alvin Piliano na nakikinig din po sa atin. At ganun din, sabi ni Uncle Jobert Bertodaso, magandang hapon po sa lahat ng mga guards dyan sa HK Plaza Macabagal Avenue, Pasay. Pagbati galing kay Uncle Jobert Bertodaso ng Bulacan Overdrive. Wala ba kayong pamigay na donut dyan? Hoy, tama na yan, Duday, yung pinaggagawa mo. O, eto na lang mga kabisyo, pag-usapan na natin to. Naglabas ng warrant of arrest ang Korte ng Pasay laban sa content creator na si Tony Fowler noong February 19. Siyempre, kaugnay daw sa paglabag niya sa Cybercrime Prevention Act. Kaugnay sa music video na kanyang kontrobersyal na kanta na MPL. Oh no! Ayan, at siyempre nagpiyansa din. Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige, logican mo na yan para mahimasmasan siya. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, ganito po mga kabisyo ang kalalabasan kung hindi po tayo nag-iisip ng masyado na tayong minamataas natin yung mga sarili natin. Oh no! Diba? Nagiging mayabang na tayo, hindi na natin iniisip ang kapakanan ng iba. Parang sinasabi natin sa sarili natin, bahala kayo dyan. Pakialam ko sa inyo, problema nyo na yan kung ayaw nyo yung gusto kong ginagawa ko. O diba? Alam niyo po ba ang pagmamalaki at pagmamayabang ay masama? Kasi sinasabi po yan sa scripture. Kinakalaban ng Diyos ang mga mapagmataas, pero kinakaawaan niya ang mapagpakumbaba.
At tandaan po natin na bawat action po natin, lalo na kung may mga masasama yung ginagawa natin, meron pong konsekwensyan mga kabisyo. O, tandaan din po natin na hindi po natin matatakasan yan. Marami na kasi ang nabulag sa kasikatan kaya masyadong naging mayabang o arrogant na. Kasi mga kabisyo, arrogance is often associated with excessive pride and inflated sense of one's own importance. Kaya marami pong moral and religious teachings ang nag-emphasize ng value sa humility, pagpapakumbaba, which involves recognizing one's limitation na meron po tayong limitasyon. Diba? Showing respect to others and avoiding excessive self-importance. Halimbawa, may kapitbahay kang masyadong mayabang. Ayaw pa park sa harap ng bahay nila. Kahit lumagpas lang konting-konti ang puwet ng sasakyan mo. Anong ginagawa nila, Tang? Nilalagyan ng paso ng halaman. Tama, para hindi ka makapark. Pambihira naman, oh. Ay, no, mga kabisyo, ang oras natin. It is now 36 minutes after 7 o'clock. This is Metro's number 1. We are 90.7 Love Radio. Sasakyan si Ka.